welcome back to my channel. At ngayon tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng air filter ng Keeway caferacer 152. Ito na ngayon guys yung air filter. Ang gagawin natin dito ngayon ay pupunasan muna natin itong pinakaloob niya. Saka natin ito lilinisin. Nasa lang natin pinakaloob. So after 2 years, ngayon ko lang siya binuksan. Gagawin natin, tatanggalin lang natin itong foam. Iwalay lang natin. Dahan-dahanin natin tatanggalin. Kasi baka mapunit. Ganyan. Punasan na lang natin itong loob. Punasan lang natin siya. Ito mabisang panlinis daw, sabi nila, kaysa sa Joy or kahit anong sabon. Piga-pigain lang natin hanggang mawala. Yan.
Tapos papatuyin lang natin to, then okay na. Tapos na natin. Sana marami kayo natutunan ngayon sa araw na ito. At shoutout nga pala kay Luis Ivan Tanes, kay J-Tin Sapuan, tapos kay James Batistis ng Jigs Motovlog.